agraman braken pantina agil iladlati amuna numangan nakapigpigsa siya payen ti aginaw agsagad ti aglawlaw ngem anu sa tigasat ko tadungdungwek ni bakit ko ni bakit ko oh bakit ko di napayam mo iti agluto awan pa'y agas di banbanog ko tanu sumang peta sumana o ni bakit ko oh bakit ko di napayam mo iti agluto awan pa'y agas di banbanog ko tanu sumang peta sumana o Bangkap, napahamo palang katawan mo sa isang pulis na yan. May problema pala kayo. Among nga raw. Nagpapakasarap ka dyan. Among nga raw. ron. Hindi ko nabaalan doon sa hotel na pinuntan mo yan. Kahit anong lalaki, magdududa na din yan. Katangaan na yan. Pag wala kang ginawa doon, posible na di ka bumigay doon. Hotel na yun. Ano pang gagawin nyo doon? Magpaglaro ng jackpot. Pinagabrot ko to'y asawa tapno laeng rumang ay panagbiya iti nagawid jak meten na uray iti sa sangpet na ijay balay among ngarut ha una pinalaing nga asawa ipatangken na ti kinaulbot na isungain rapi tulpuk isuna at danang ipasat ladawan da sa bali alalaki ti kadwana nakitutak iti nakita sogo day to iti panakunak among ngarut ha una pinalaing nga asawa natetpela kung day to irik na baka maarabis ko to'y asawa nangan ka nag-istorya awan sa bali nga inaranida grilled chicken pie with rice di kinanda narabawa palusot na ita nagpakawan kanyak to'y asawa ngem to'y rik nakasla jakun maawa jak maaklon pa ng lukluko na kanyak balang kantis unay to'y asawa among ngarut ha una to'y nalaing nga asawa imposible nga awa na masama alangan nga ang jackstone dalangin di ko na nangan ka nag-istorya awan sa bali nga inaramid da grilled chicken pie with rice di kinanda narabawa palusot
kaisem ni bakit ko naragsak sa di mapanagpabayo. Ibati na dagito'y anak mi, di rason na naipusen amin nga bagas mi. Inapoy pa yan timiri ang dami, inapoy pa yan timid na snack mi. Pagkanen na kamit, inapoy uray permiti busog mi. Mapanmanen di bakit ko mapanmanen nagbabayo. Ay talaga akanayunin niloko no agawit ni bakit kuket agmamayo. Nabanok sa na nagawit itis ako. Kailiw ko pa nagkaidami, talo ko dingek ket agriri. Ni Mazda awak ta ang hinaw meten ni bakit ko. Abay nagsikot masikogen ni bakit ko. Apay nga ta ketjak met pa'y nagbayo. Idinaganap adayo akain ingas ko. Nakikota karup-rupa ni Parigorio. Nakasangin awan anay na tabay-bayo. Tani bakit ko isut binayo ni Goryo. Lahat ng utot mabaho. Hindi, may iba walang amoy. Bakit sa'yo? Nagreklamo ba ako? Napakabaho ng utot mo, may impurnan. Nagreklamo ba ako? Eh, hindi lang yung journal, kaya ganun kabaho yung utot mo. Paano amoy? Basta, hindi ko nga maintindihan. Tay utut na, tay utut na. Makay gaput panagsina. Kas may sanga agasawa. Jak maibturan bangsit na. Nalangab ko, nalangab ko. Natiritil tuy agong ko. Di imot to, di bakit ko. Kasla nagsitnget lubong ko. What should I do, Rafi Tulfo? Solusyon ang parikot ko. Isin ako ni bakit ko. Sakbay mabugsat ang esko. Maasika, maasika. Awan bang laban kukin ka. Tautut mo nagpayduma. Kasla bomba atomika. What should I do, Rafi Tulfo? Hustisya laeng kiddaw ko. Matay ako na walaban ko. Chay deadly weapon ni bakit ko. Maasika, maasika. Awan pang laban kukin ka. Tautut mo nagpayduma.
tangke di gyera arig na tangki di gyera tautod mo nagpay duma Nusyak tuti agasawa pilyet tutay adut kwartana uray baket ako ribet-bet agpay sutay kunkunada uray baket no masulek agwa nukut kude ay kumayet kedda ay wen kutkudem kumagat kutkudem nagatel ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdaken tay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba indem kutun tital-talo kay kayat kulangin tay baklangin tay babae abungangera tatay bakla pasak mula magulimegda gentay babae abungangera sigurado pa'y nga skandalosa anang sabna mangiktikan ruban ay wen kutkudem kumagat kutkudem nagatel ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdaken tay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba indem kutun tital-talo kaya kulangin tay baklangin tay babae nga bungangera tatay bakla pasak mula magulimegda ngentay babae abungangera sigurado pa'y nga skandalosa anang sabna mangiktikan ruba indem kutun ital-talo Manarimaan ti inom ni bakit ko ti kadwa inadubo ato ka ti pulutan ket nagimas at sepsepan tay tulang na nga apnutan tay lupo nagkalasagan bakit sumaluktan tay lampay saganan awitek tutay sako apagipanan duwa duntut maalata at danto ilakuta ket jay met kakudwanan tut bakit na barteke ket agam ang mangaw inigdep na tay lampa apagsilaw
lang nga imet paudi di pa maginawaw sexy agtawen santi 60 lung ay na pailat makagargari umakit nga agpaiso napigsa pailat inababato makaalino ti batong na makaparuso pailat kinina babaketa isut kun kunada kanya uray manuyo wendak di dametrik na tuy marik na babaketa kuno nga babaketa di dangami na mo ti ganas di bakit aka inayan aya babaketa di dangamin na muti ganas di bakit aga inayan aya di pumatol iti bakit kaskala agdat langit awan sa pulen ti kinasam i arakop na ken inagek di bakit na sing-singpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet-bet awan sa pulem minakinagaget nakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na isut kun kunada kanya uray manuoy uya wendak di dametrik na tuy marik na babaketa kuno nga babaketa di dangami na muti ganas di bakit aka inayan aya babaketa kuno nga babaketa di dangami na muti ganas di bakit aka inayan aya ipumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulem di kinasam it arakop na ken inagek di bakit na sing-singpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet-bet awan sa pulem inakinagagek nakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na babaketa isut kun kunada kanya uray manuyo wendak di dametrik na tuy marik na babaketa kuno nga babaketa di dangami na muti ganas di bakit aka inayan aya di dangami na muti ganas di bakit aka inayan aya sikakit na bangsit uray agat pulti uray agat angli uray
Uray pa'y sikaket agat saka ayatan kan tulata awan patinggana agpay soken puto amin nga isawsawang ko siksikan tulad tati kapapaggan tuy biyag ko tanak man ni tatang mo apang kis danugan nakman ni manong mo apulis yag ko jak tupulos isuko tuy ayat ko ilaman ko uray mapugsapay angis ko daing kandilis gustong asida isungan nakaap-apgad ka dulpat nagdulpat langam nagdulpat kalyo ang kalyo saka magkalkalyo nabasa nga aso day tapay mo angot mo uray pay sangaw mo agat patis kaya't kalata nga ikis uray awan brush your teeth kayam pay urayawan ti dinigusan urayawan ti sinukatan kalson mo di mo pa'y labaan agpay soken pudno amin nga isawsawang ko siksikan tulad dati kapapaggan tuy biyag ko tanak man ni tatang mo apang kis danugan nakman ni manong mo apulis biyag ko jak tupulos isuko tuy ayat ko ilaban ko uray mapugsag pay angis ko daing kandilis gustong asida isungan nakaap-apgad ka dulpat nagdulpat langam nagdulpat kalyo ang kalyo saka magkalkalyo nabasa nga aso day tapay mo angot mo dulpat nagdulpat langam nagdulpat kalyo ang kalyo saka magkalkalyo nabasa nga aso day tapay mo angot mo tanak man ni tatang mo apang kis danugan nakman ni manong mo apulis biyag ko jak tupulos isuko tuy ayat ko ilaban ko uray mapugsag pay angis ko daing kandilis gustong asida isungan nakaap-apgad ka uray sikaket na bangsit uray agat pultit jak tupulos agbali Yodoleo, aleluleo, aleluleo, deilulidi. Yodoleo, aleluleo, aleluleo, deilulidi. No narugiti akong na, kasta na di pusek na, sigurado na buyog kami nga amot na. Nawisukit buldutan, saksakakin im-ima, sigurado kilikili na di buukan. Dagito'y di magilasinan, initamlok abalasang, dagito'y diin kay tandaanan. Luti na kapititengad na, sa narugit iti kukuna, sigurado ana ang pepdayta. Noon narugit ti akong na, kasta na di pusek na, sigurado na buyog kami nga abot na. Nung iringat di bukod na, ken kinursing isiko na, sigurado amin at kibong-kibong na. Luwati to kukot balasang, nasa dot amamin pinsan, ay isel-sel at inapagpelesan. Nung isuket buldutan, saksakakin im-ima, sigurado
Sigurado kilikili na tibukan. Yo do do le yo, ane do le yo, ane do le yo, de do li di. Yo do do le yo, ane do le yo, ane do le yo, de do li di. Nung iwat ay di nagmangmang sa rupan at kinamanawan, manmanuna sukatan di kalsunan. No di maumos di buk na bayan na agsuksugab ba, sigurado tamlok abanasan dayta. No nangisip jay bibig na, nangisip jay gugut na, sigurado nangisip pa'y tisel lang na. Lagi to'y di magilasinan, di tamlok abalasa, lagi to'y tiin kay tandaanan. Lutin ay kapititeng etna, sa narugit iti kukuna, sigurado ana ang petay ta. Yo do do le yo, ane do le yo, ane do le yo, de do li di. Yo do do le yo do le oh oh do le di, oh do le di. Denggen nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay ama kiapa, isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na, isuday ta tay tarabitab chismos at kalsada. Tay tao abyangot agsisiim ti obrana, tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na. Guraen na ka abigla-bigla, uray awan gap-gapuna, isuday ta tay agbibisin at dadakets nga apal na. Denggen nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay ama kiapa, isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na, isuday ta tay tarabitab chismos at kalsada. Tay tao asadot
Kenawan no pubrana isuda kita day mang perperdi day tati libanganda no sikaket gimura iti day tuy akanta nalabik amay saka at ladakes nga apal na. Bakit inisuti agan na ay aksangsan ken agrong rungaa pasaray iwadag na pasaray kuktaran na iikis na dirinantun kaya ilanan bakit inisuti agan na kaslabat to batog nga nakaukaka tunggal no agintek umututi na bangsit sabayan at agis buwi tingget ang set hindi tanaganaken di bakit ko ay sa Pulentina imas sa kaldo kada pitso, inana asul-sulo kasla agalun-on na reklatilo ko anay-anay amu-amu punana litsim lakay litsim di pukpukaw na jakton kayaten di undungaw na kasla maset akan jay patong na daytan-daytan bigla kirana nagpatangken kinagat na daytoy iba inaayata sa bagsa kaanan na limwardi ubingaw ang tagtagarina may sangal daw na pailati balita kumit makit matman di matmatanan kasla kayat na di at si pungtuan nalipatan at sakit panaganap na anyagat din tayagin kukon na jaktun kayaten di pukpukaw na isudagaya tinakinsat aran na isudat mami may round to pa isudat mami may round to pa isudat mami may round to pa kastat panaganak ni bakat ko long time ago ladies and gentlemen. Meron akong kakilala, isang matandang dalaga. May nakilala sa social media, lalaking macho, batang bata. Nagpadala ng maraming money, dahil mahal niya daw si baby. Ang di alam nitong si Ale, fake na lalaki pala si pare. Noong araw na nag-meet sila, laking gulat niya at pagkadismaya. Ang macho na nakilala niya, peke pala ang patutoy niya. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa
lalaki tumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanya. Pero itong asawa niya ayaw nang sumama sa kanya. Kaya itong si lalaki umiyak sa National TV. Ang sabi ng asawa niya, tatanga-tanga raw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog, footlong ang binili niya. Sabi nanay ko, hotdog, piling mo potlong, Sumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Ha! Ha, ha! Ah, ha! Meron ding isang binata, may nakilalang dalaga. Maganda, sexy at maputi, flight attendant ang trabaho niya. Sa Facebook nagmahalan sila, nag-love making, nagmaryang balat pa. Ang di alam nitong si Pogi, nanay pala ng girl ang kachat niya. Isang araw si nanay nagbanta, iskandal ni Pogi ikakalat niya. Kaya agad itong si Pogi sumigaw ng help ni Sir Rafi. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Pero kapag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Kailan kaya magwawakas itong pandemic? Bukas kaya'y pwede na akong gumimik. Kumusta na kayang mga tropa ko ngayon? Mga kulitan namin ay nakakamiss. Meron akong naaalala na kaibigan, siya ang madalas naming mapagtripan lamang. Lalo pa kami lasing, siya ay tinutugso. Pero di pa rin napipikon, bilib ako. Lahat tayo ngayon'y naka-quarantine dahil nga dito sa COVID-19. Kahit hindi mo man ito aminin, ika'y bisod pa rin. At kung sakali na magpatuli ka, hindi na kakayanin ng labaha. Sa ospital na yan dapat nadalhin
nadamdi mo pumapalos pusan, dadan tumadadaan asidam, pakanan to ading ko iti bagas, ta isuday tat inna pag-aayat, ikurkur mo to kanya na iti bigat, tapdon maragsakan day to'y paltat, ay ading ko, sulakan man, day to'y taraken ko ay wanaman, an nadamdi mo kumapalos pusan, dadan tumadadaan asidam, pinarbangon nga ang problema kaday ko'y taraken ko abaltat, nabinigat nga isut ang dudukot, at kulay dak at biro iti abot, nabayagen nga tartarakne, day to'y paltat ko nga ingat lukme, rinabiig nga at kulkulay itsig, pamrayak nga bekkelen na giteb-giteb, ay ading ko, sulatan man, day to'y taraken ko ay wanaman, an nadamdi mo kumapalos pusan, taadan tumadadaan asidam, kas pagarigan ading tama umaamto, day to'y paltat aparaken ko, dawat ko ken ka nga isulinto, tapnon adda sublaten ni gayan mo, dawat ko ken ka nga isulinto, tapnon adda sublaten ni gayan mo. Tungga numalagip ka ay ayame, day tuirik na biyak ko, kumusta ka siya kadime adda tarik na, ket no siya iti ko na sikalat adda panunot ko, kasla maperdi to'y ulo, gaput rituel, day to'y puso, mangremak sa ken ka, tadinak pa'y suratan, dinak pa'y tawagan, kastoy kat dinakinarian, kunang nga inoran oras, asikan to tumawag, kunang linawas, patuludan nakisura, uray may sa awan tinumpal mo, inuulbot lating ka
kain sa sao. Ay ayame day tuirig na biyag ko kumusta ka siya kadimet at tarik na ket no siya iti ko na sikalat at panunod ko kasla maperdi to'y ulo gaput rituel day to'y puso mangremak sa ken ka tadinakpan suratan dinakpay tawagan kastoy kat di nagkinarian kunang nga inoran oras asikan to tumawag kunang linawas patuludan nakisura awan tinumpal mo inuulbut lating kain sa sao uray may sa awan tinumpal mo inuulbut lating kain sa sao. Parbangon manghigmusampit sa niweng ni ayat may sa papel na siraya tasibay mo ako na ay ayaten ka may sa anang tetken ka ket agrupbab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka to'y kantamang sakit tapuso siyak tagrayo ken ka nami
man iliba, lugar anapana. Pagraragsakan, apapapana. Pagdigdigusak na palaos aragsak, talawa kanal, apagbat-batuka. No ilumlum ko, daytoy supsup ko. Naapgat, unegnat, nabanglo. At dami na nga na, batuteng nga na. Nalawa ka kanal, naglawlaw tilegda. Nalawa ka kanal, apagtigtigusa. Pagpaupawa, ng runano bigbigat. Nuitirabi ikat at mamayata. Nalawa ka kanal, di pagdiretsuwa. Amuyo ka di pa kasarakan. Nalawa akanal, apag di dinamagan. Dahil iti sikreto, kukuak lang apupukod. At dapat kay lawag, paset na tilaon. Nalawa akanal, apag di tiglusak. Pagpaupawak, ng runano bigbigat. No itirabi ikat at mamayata. Nalawa ang kanal, di pagdiretsuwa. Nalawa ang kanal, ang pagtigtigusa. Pagpaupawak, ng runano bigbigat. No itirabi ikat at mamayata. Nalawa ang kanal, di pagdiretsuwa. Nalawa ang kanal, di pagdiretsuwa. Adda nasalaw ko, permiti uyaw na. Bakit tirupa na, ken rib-rib pa'y tingipan na. Uyaw nga talaga, ngayon di na amo tibagbagi na. At itug ti subsub na, nangisip pa'y ti gugot na. Reyna ti filingera, awag da nayta kanya na. Napuskol ti make up na, kas nakapuskol met ti rupa na. Narigat nga urnosen, taadunay tilig kaong na. Numagnay kini-kini na, sakang met nga rod na lawa di kayang na. Uyawak met iti kunak, ngem na uyaw pa'y laisuna. Mauyaw na to'y agong ko, ngem dulpak met jay agong na. Lipap lang nga ruden, akin nga to pa'y ti abot na. Idanag ko nuwag tudo, taamangan makasinglot isuna. Nasalaw ko, ang permiti uyaw na. Bakit tirupa na, ken rib-rib pa'y tingipan na. Uyaw nga talaga, ngem di na amo tibagbagi na. At itug ti subsub na,
kol, ti make up na, kasla ka poskol met ti rupa na. Narigat nga ornosan, ta adunay tilig kaong na. Numagnay kini-kini na, sakang met nga rum nalawati kayang na. Nauyawak met iti ko na, ngem na uyaw bayla isuna. Mauyaw na to'y agong ko, ngem dulpak met jay agong na. Lipap lang nga roden, akin nga tupay di abot na. Idanag ko nuwag tudo, taamangan makasinglot isuna. Kasta tilangan na, tay babae nga permiti uyaw na. Tsaka! Nagmayat tapagin imagina, tay pungan na pagsad sa dagan. Aglalong malagip mo tay kursunada, paturay mo nga maburburay raya. Ay nagmayat pag-imaginan, tay pungan no sumruta aarman. Angut-angutem sa dagsadagan, pirit-piritem labus-labusan. Ay nagmayat kawil-kawilen, bisong-bisongem kagat-kagatem. Intun tarik nam ket at mamayaten, ay paglebang mapaggegeretanen. Ay nagmayat pag-imaginan, tay pungan no sumrota aarman. Angut-angutem sa dagsadagan, pirit-piritem labus-labusan. Ay nagmayat kawil-kawilen, bisong-bisongem kagat-kagatem. Intun tarik nam ket at mamayaten, ay paglebang mapaggegeretanen. Ay tanaganas, pudno anaganas, ay tanagimas, pudno anagimas, di agimagine, uray pungan laeng, ar-ari kapem, pirit-piritem. Itaktak mo, day tapungan mo, itaktak mo, ipababaken, ipangato, itaktak mo, isikiken, ipasao, tapnon marnekat, panag-imagine mo. Paturay mo, inggan at di mapit-pit. Paturay mo, inggan at di mapes-pes. Day supot day sultod di pagpunasam, taling at mo numalpas ta inubram. Ay tanaganas, pudno anaganas, ay tanagimas, pudno anagimas, di agimagine, uray pungan laeng, ar-ari kapem, pirit-piritem. O pungan dakkel ka akatulungan, anang ep iliw buken aarman. Alamay ang suputan ka abalbaliwan, nagmayat ka unay apagtatakan. Itaktak mo, day tapungan mo, itaktak mo, ipababaken, ipangato, itaktak mo, isikikan, ipasango, tapnon marnekat, panag-imagine mo. O pungan nagmayat ka apag-imaginan, o pungan nagmayat ka apagtaktakan. Di na ko ay ayate, nasaksakit ay maintino, di mo ka di may bayagin.
pamate day di sang ibara nilaylo na panagin apanang limlin mo iibkas mo kadi di na kumparparikatin uray mo di mo aminin marik na ka nagpaliwe jak kang mo tiyaramide kasikat panpanunute namintay ayaten ka yang jak kaya ibang namnamakin ka. Kaya't kulaing met amangin asika ang mismo at time aklunik ang si uulime mulunan dagiti sa ide marik nakti kinalamis awanan day di pamate day di sang itbara nila ilo nagpanagin apanang limlim mo iibkas mo kadi di na kumparparikatin uray mo di mo aminin marik na ka nagpaliwin jak kang mo tiyaramiden kasikat panpanunute namintay ayaten ka injak kaya ibang namnamakin ka. Iibkas mo kadi di na kumparparikatin uray mo di mo aminin marik na ka nagpaliwin jak kang mo tiyaramiden kasikat panpanunute namintay ayaten ka injak kaya ibang namnamakin ka. Iibkas mo kadi di na kumparparikatin uray di mo aminin marik na ka nagpaliwin jak kang mo tiyaramiden kasikat panpanunute namintay. Lipatan kan ti kunakngen saan dana irwa makayat anay sangsangayan ayat akin na ikaguman na ipaay mo pagkaragsakan
Uray awan ka, malaglagip ka. Nagidila daw ang ina, makitkita. Nagidinarway nga inarota. Tumrem lulwa, tunggal mapanunod ka. Agnanayon nga ay ayaten ka. Ipatpategken, pudno adungdungwen ka. Uray paino, imadayo ka. Pimanaw ka, adi nagpakada. Magudas man day tuy biyag ko. Agmay-may sa katoy puso. Uray awan ka, malaglagip ka. Nagidila daw ang ina, makitkita. Nagidinarway nga inangota. Tumrem lulwa, tunggal mapanunod ka. Agnanayon nga'y ayaten ka. Ipatpatekken, puno adungdungwen ka. Uray paino, imatayo ka. Pimanaw ka, adi nagpakada. Magudas man day tuy biyag ko. Agmay-may sa katoy puso. Agnanayon nga'y ayaten ka. Ipatpatekken, pudno adungdungwen ka. Uray paino, imadayo ka. Pimanaw ka, adi nagpakada. Magudas man day tuy biyag ko. Agmay-may sa katoy puso. Agnanayon nga'y ayaten ka. Ipatpatekken, pudno adungdungwen ka. Uray paino, imatayo ka. Pimanaw ka, adi nagpakada. Magudas man day tuy biyag ko. Agmay-may sa katoy puso.
kaditigapuna apay akastaka isingeta awanen mama ay na aniat basul ko ken ka apay anaatap ka madmadlaw ko ken ka lumang lamiis ka aniya ka ditigapuna apay akastaka disingeta adwa awanen mama ay na aniat basul ko ken ka apay anaatap ka panunutem kuma tuok tanga agpadpada di ayat nagbuligan ta kaskarina ka nga awan ken ka ngeno para kanya napatek kanya ni ayan nu adaman napagpatek ngem siya day tapusong ugbaw nga agayan nu balik sem di na kung kaya sangun-sangun sa web kanya nu di mo maipereng matam kanya ang mo nga ipagpateg na madmadlaw ko ken ka lumang lamiis ka aniya ka ditigapuna apay akastaka isingeta adwa awanen mama ay na aniat basul ko ken ka apay anaatap ka panunutem kuma tuok tanga agpadpada ni ayat nagbuligan ta kaskarina kag nga awan ken ka ngeno para kanya napatek kanya ni ayan du daman napagpatek ngem siya day tapusong ulbud nga agayan nu balik sem di na kung kaya sangun-sangun sa wen kanya
sampet mo. Kaano nga ta ubiyag ko, maiwa kung bara niagit mo. Nadagsen inak marikrik na, gapot na laos, na iliw ko ken ka. Tantanawagan ka, away titawa, bare mapasampit ka. Aguraya, biyag ko, aguraya, isasampit mo. Maladingitan, unay tuy puso, gapit kaawan mo, sibay ko. Aguraya, biyag ko, aguraya, isasampit mo. Maasyan ka, kudim kanya, rinabinga, agsansang ita. Linteng manyaniti sargang uuraye, di sasampet mo. Kaano nga ta ubiyag ko, maiwa kung bara niagit mo. Nadagsen inak marikrik na, gapot na laos, na iliw ko ken ka. Tantanawagan ka, abay titawa, bare mapasampit ka. Aguraya, biyag ko, aguraya, isasampit mo. Maladingitan, unay tuy puso, gapit kaawan mo, sibay ko. Aguraya, biyag ko, aguraya, isasampit mo. Maasyan ka, kudim kanya, rinabiinga, agsansang ita. Aguraya, biyag ko, aguraya, isasampit mo. Maladingitan, unay tuy puso, gapit kaawan mo, sibay ko. Aguraya,